So yun mga kabiyaya, yan, what's up sa inyo lahat, no? So ngayong araw na to, no, may panibagong sorpresa na naman tayo kay nanay at kay tita May, no? At itong sponsor na to ay napanood niya siguro yung kahapon na in-upload ko, kaya yun, napanood niya at nagpaabot agad siya ng tulong. Oo. And walang iba kung sinong sponsor to kundi yung napakaganda, napaka-sexy, flawless, kutis porcelana. Yan, wala iba kundi si Ate Laura Berakit Official. Yan, bali tumawag siya agad, no, nung mapanood niya yung video at nagpaabot agad siya ng pera. Hindi ko nasasabihin kung magkano, pero pera po. At yun, ang ginawa ko, alam niya naman na yung gagawin ko doon sa pera. Siyempre, binili ko ng grocery. Yan, binili ko ng sarot sa foam na hindi pa naliligpit. Yan, tinapay, sabon, at siyempre gatas. So, bumili rin ako ng dede. Di ko alam. Yan, may gagawin na ako mamaya, no, abangan niyo yan. So bumili ako ng dede. Titignan ko reaction ni nanay, kung anong reaction niya na bakit ko siya binila ng dede. So ayan po, maraming salamat sa suporta. So don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. Siyempre yan, JK Bara TV, ang charity vlogger ng Taguig, at Mr. Bulabog ng Whitey World. Nakakamiss na maging Mr. Bulabog, no? So yun nga, no, ano bang gagawin natin? Pupunta na natin si nanay kasi bukod sa pinagpapawisan na ako, nakawala na yung pagka James Reid ko. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Dahil ang init dito sa loob. So puntahan na natin si nanay. So tara po. So punta na tayo kay nanay. Ha? Kanino? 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 Yung kanino? Ayun. Yun. Wala. Tara. Kumain ka na? Apo. Ha? Opo. Yan po yung yung bunsong anak ni Batusay. Pogi, oh. Bagong ligo. Bagong ligo si baby. Yan. Ito tayo doon muna. Tingnan natin kung ano. Koy, halika dito. Tulog si nanay. Ha? Tulog si nanay. Nanonood sila. Ha? Ang vlog ni Kuya. Ay, ni Tita TV. Si nanay? Nanay, Merna? Opo. Pati si Tita Rosel. Nasaan sila? Ngayon, sa bahay ni nanay. Saan napunta natin? Tingnan mo kung malakas yung sounds. Malakas. Ano sila? Opa! Ay, ang pinaggagawa nyo dyan, ha? Buksan niyo yung ilaw, Darusel. Madilim. Nanonood sila ng vlog ni Tito. Like, ba't yung vlog ko? Hindi nyo pinapanood. Pinapanood din. Isa lang. Huwag natin kalimutan lagi. Nakapila pa sila dito, sa aming Si nanay nakatapat yung speaker sa tenga. Ba't nakatapat? Marinig Ba't nakatapat yung speaker sa tenga mo? yung Tagtut Vlog, si Ate Del Cabale, Ayan, nanonood sila, Tita May, tingnan ng kamay mo. at si Tingnan ng kamay mo, ganun mo. Dito sa liwanag. Batusay Vlog, Dito sa liwanag. si Paring Jones TV, Ayan, at si Magaling Galero na. Bicolano. Pagaling na. Hindi na masakit. Member ng Trio Abuel Family. Ay, hanggang dito lang po tayo at maraming salamat po. Pugi na, no? Ay, wala. Hindi umabot. Hindi umabot nung sinabi ko yung pogi yung nasa vlog. JJ. Ang kulit ni nanay, yung speaker nakatapat dito sa tenga, Ginawang headset yung speaker, Grabe. Nanay, halika rito, nay. O, tawag ka doon. Dali. Tawag mo na na. May sasabihin ako sa'yo. Bakit? Ano yan? Hindi pala maririnig. Bakit yung vlog lang ni Tito Osdek pinapanood mo? Ha? Ba't yung vlog lang ni Tito Osdek pinapanood mo? Hindi lahat. Pati sa'yo. Ba't hindi ko nakita? Hindi ko nakita. Kanina, no? Nauna yun eh. Kasi huli ka niya eh. Kaliwalag Nakita ko nga. Kaliwalag si nanay Oo, nakita ko doon. Doon sa pulo. Oo, inuna yung Nanay, sa kanya. i-stop na ako mag-YouTube. Bakit? Wala na akong pang charity. Wag. Bakit? Anong gagawin natin? Ayan. Anong gagawin natin? Wala na akong pangtulong. Wala na akong pantulong. Paano yan?
Di pa hali, okay yun. Magbablog pa rin Basta ako. huwag kang mawala ng pag-asa, manalangin ka. Ba? Manalangin ka sa Panginoon, hindi ka pababayaan niya. Hindi mawawala yan. Ayun, no? Bibigyan ka pa ng pagpapala ng Panginoon. Eh, wala na akong pang-vlog eh. Oo, darating yan. Benta na lang natin yung kalakal mo, pang charity natin. Oo. Tara. Oo, Ito tayo sa kalakal mo. hapon na. Ha? Bukas. Bukas na lang? Oo. Ngayon na, oh, dahil kalakal ni nanay, oh. Oo, benta bukas. Dahil kalakal ni nanay, mga karton, oh. Yan, oh. Mga magkano na yan, oh, pang charity, nay. Mas ipagtus-batus na kamay ko dyan, oh. Na? Saka sisibak mo yan. Kasi bak ng... Wala na, magana, oh. Eh, bakit kasi, ano, pagawa mo sa ibang apo mo? Saka sisibak niyan, kalit. Doon tayo, nay, sa maliwanag. Matatanggal ng... Dito tayo. Matatanggal ng ano? Tawag Gulo. dito? Ang gulo namin. Dito ka, banda. Ang dilim eh. Yan ka lang. Tinatanggal ko yung tag para mahal. Para Kasi mahal. pag may tag, yung marumi, mura lang. Eh, yung pag wala Ano yan, tag, yung mahal. karton? Yung karton? Oh, hindi yung mga plastic. Yung mga plastic? Iba yung sibak, iba yung pet. Ang pet, mura lang. Sibak, mahal. Ang sibak, ano Pet, yata? di ba ano yun? Alaga? Ha? Yung pet, alaga? Yung pet, ano yata, 8 lang. Ay, Ay, hindi ako naintindihan. Hindi niya lagets. Yung sibak, mahal. Hindi ba ito yung pet? Ito yung pet? Pet, hindi yung iba yung pet. Ah, iba ba yan? Iba pala. Iba pala yun. Kesa sa pet. Ang pet, may W. May W. Yung pet, P-E-T. Ah. Ay, yung pet, may P-E-W. Ah. Pagatas mo. Ay, ano yan? Ah. Tanggalin mo. Ah. Ayan, sa'yo. Ay, thank you. Hawakan mo. Ay, thank you. Ah, yun na. Sinalay. Napakabait Iyak ka na naman, talaga. sinalay. Pinababayaan talaga. Iyak na yan. Iyak na yan. Bibigyan, pagpapala ka. Hindi tayo, hindi ka makita. Hindi ka pababayaan. Ay. Iyak ka na Oo, naman kasi eh. ginagawa mo. Mamamatay ako. Hindi kita kalilimutan. Pinapanood ka doon ni Ate Abby kanina. Dumaan ako. Sabi yan, nanay mo, pinapaiyak mo na naman. No, no. Ah? Si Nanay Eb. Si Ate Abby, nagtitindang lutong ulam sa tulay. Pinapanood ka. Sino yun? Si Ate Abby, nagtitindang lutong ulam dun sa tulay. Ah, sa Pinapanood ka. may tulay Oo, doon. sabi lagi ka daw umiiyak. Eh, paano sa lahat? Ikaw lang. Oh, eto na oh. Naku, may gatas ka na, oh. Oh. Ito na oh. Oh, Ayan, ito thank pa oh. you. Oh, doon tayo, Nay. Doon tayo. Ito, Oh, tinapay. Tinapay pa? Si Deo, may tinapay pa. Parang si naman nene, wala. Ha? Ay, ha? Oh, eto, hingi ka na lang. Hati daw kayo. Ako ano bigay sa inyo yan? Nang pinapanood yung vlog ko, binigay ko sa inyo yan. Oh, Nay, oh, gatas. Nay, ibaba niyo doon, Nay. Halika na ko. Oo, mga bird. Oh, dali. Halika. Kamay, oh, halika rito, Tito May. Kamay niya. Hindi, Tulo si Pongko sa tuwa. galing yan kay Laura Berakit, kay Ate Laura. Ha? Kay Ate Laura Berakit official, galing yan kay Ate Laura. Mag-thank you na lang po kayo. Thank you. Oo. Kay Ate Laura. Laura, Oo. maraming salamat. Sa'yo, Laura. Sa ginawa mo sa aming mag-ina. Yan. Kaya hindi kita makakalimutan habang ako'y nabubuhay. Yun. Pagpapalain ka pa ng Panginoon. Ano na yun, gatas nyo. Sa inyo lang, adult. Oh, thank you ha. Yan, Dito. adult. Tapos kape, asukal. Ay, dito na pala Siya lagay. nagbigay nito. Siya nagbigay. Oh, thank you ha. Nagbigay? Oo, lahat na Ate Laura. Nanay, uwi ko doon sa bahay. Ay, ito pa na yun. Paano ako dumedede? Si Tito May, padidein nyo. Dumedede yun. Ha? Ito. Ha? Ah, ibibigay ko sa apo ko. Hindi, kay Tito May. Hindi dumedede yan. Sa'yo, Nay, sa'yo. Ah, teka, tumutulo si Pongko sa tuwa. Hindi, sa'yo, Nay, sa'yo. Sa akin? Oo. Pag ako'y nahiga na, tsaka ako dedede. Aba, iba na. Yan na naman tayo, iba na naman. Oh, thank you, Laura. AGP, Oh, binili ko lang. Maraming salamat. thank you. Oh,
Ayan, nanay, si nanay. Ay, ano, naku. Ano masabi mo na, Ate Laura? Ha? Ano sabi mo, Ate Laura? Ano masasabi mo, Ate Laura? Laura, Berakit. maraming salamat sa ginagawa mo sa amin. Hindi ko akalain na darating sa akin to. Kaya, pagpapalain ka pa lalo ng Panginoon. Hindi kita kakalimutan habang ako'y nabubuhay. Pag ako nawala, hindi rin kita kakalimutan. Yan, subscribe po natin, like, share, comment, and pa-share sa mga FB nyo. Tsaka Laura, Ate Laura mahina ang Berakit. tenga ko. Oo nga, nakita ko nga na, speaker nasa tenga niya eh. Oo. Patay si Tamay, Tamay, halika rito. May, halika din. Ay, si Tamay, patingin nung kamay mo. Thank you ka, magpasalamat na May. Patingin Salamat yung kamay mo. ka. Ang kamay mo. Ito na yung kamay ni Tita May, ganun mo, Tita Oo, May. pakita mo yung kamay. Yan na yung kamay ni Tita May, medyo okay na. Yan, Tita May, ano masabi mo kay Ate Laura? Eh, hindi ko kilala yung Laura niya. Hindi ba sa Laura lang? Thank Ate you Laura, lang. kung sinong ka man, nagpapasalamat ako sa padala mo. Sa tulong mo sa akin. Iyak, iyak. Iyak dito ba? Iyak. Iyak di si nanay. Huwag kinigiyak. Ito pa na, ito pa, meron pa. Meron pa. Ay, naku. Oh, galing naman kay Tita B. Kay Tita B. Basta, Tita B. Yan. Oh, Tita B, Tita Bebs. Babes. Yo, Tita Bebs. Salamat ako ng tulong. Thank you rin ha. Sa Yan, hati kayo niyan, Tita May. Sa inyo lang yan. oh. Thank you. Pambibili ko ng gamot ng anak ko. Maraming salamat sa ginawa niyong tulong sa akin. Oh. Thank you ha. Hindi kita kalilimutan. Yan. Sana tumagal pa buhay niyo. Dahil pinagpapala kayo ng Panginoon. Oh. Yan. Pangbili daw ng pang gastos mo daw yan ninyo. Ay, hawakan nyo na. Ikaw Teka, tinutulog si Pupo. Yan, Ano Tita May. pangalan niya? Tita Bebs. Wala akong tulog eh. Ate Babe, kung sino ka man, nahihinaan mo. Ba't puro katawa, Tita May? Hindi, natatawa ko kasi hindi ko inaasahan na may darating sa akin na O bakit nandito naman ako kahit pa paano nakagawa ko ng paraan tayo kami nila Tito. Dahil sa pamangkin ko rin, natutulungan niyo ako sa mga pinakikita niyo Siyempre lahat na. Nagkaroon na kundi sapo ko. O eto, gagayin na. Ako tubig lang yan. Tubig lang yan. Ay, daw ko Oo nga, tubig lang yan. Yung kamay Tita May. Okay na siya ngayon. Kaysa unang niyan, namamaga. Sobrang maga ngayon, okay na. Thank you, Jaya, sa tulong mo. Sige na, tama na. Huwag ka na umiyak at baka mamaya pag dito sumpungin ka ulit. Ito na may tutulong talaga sa akin. Ayan na. Ayan, nanay, dito na ako. Oo, Pang niya na, pang niya na lang yan. May bigas pa naman, di ba, nung nakaraan, no? Yan, si nanay. May itinitipid namin. Nanay, yung dede, itago mo, ah. Ha? Yung dede, itago mo. Yung chupon, itago mo. Tupon? Oo. Tatago ko para paghiga ko. Yun ang Hindi, bibigay ko. Tita May. Ha? Tita May. Hindi, dedediyan ako. Joke lang. Ako. Joke lang kay Jeffy yun. Mahina na ang tuhod ko ngayon eh. Baka mahiga na ako eh. Ayan, saya na nanay, Kaya oh. nga, hindi ko makakalimutan Yan. kayo sa ginawa nyo sa amin na mag-ina. May karamdaman pati sa apo ko. Hindi, napanood niya kasi yung Tumutulong din. Napanood niya yung video ko. Yung umiyak si nanay. Oh, pag Salamat po. Ate Laura. Ate Laura, saka kay Tita Beb. Tita Beb. Salamat po sa tulong sa nanay ko, sa ate ko. Salamat po, God bless po. Ayan, si Tita. Salamat po sa pawashing. Ate, hindi yan galing sa sponsor. Sorry ka. Giraulot si Borto, pati washing namin eh. Nakita ko niya. Ha? Nakita ko niya. Doon sa video ko, napanood ka niya, umiyak ka. Yung ginagawa ko. Yung ginagamot si Tita May, panood niya, tapos tumawag siya kanina umaga, sabi niya, ano ko daw, ibigay ko daw sa'yo. Bigay ko daw. Talagang daw pinabawalan din. Ayan na naman, oh. Sa mga nakakapanood dyan, baka... joke lang. Miski wala Joke lang, nanay. Ginauna umiyak. Oh, alam mo naman, lalab na lab kita eh. Yun. Pati si Tita Roselo, umungag yung ilong, oh. Kaya nga, pag nawala ko, nasa tabi mo ko. Oo. Pag ako nawala, Siyempre lahat dapat kami, hindi huwag lang ako. kang gagawa ng masama. At ikaw aanin kita pag gumawa ka, miski wala na ako. Hilahin mo yung uso Pag ko na gumawa ka ng masama, guguluhin kita. Hilahin mo yung uso ko. Kaya kailangan mabuti kang Hindi ako makisama sa naririnig. kapwa, alisin ang inis. Maski ikaw inaape, naiinis ka, wag.
Sa Panginoon ka magsumbong. Siya ang Yun. bahala. Yun, galing-galing ng nanay ko. Nanay namin. Huwag na umiyak, tama na yan. Wala na akong pangdadagdag yan yun. Ha? Wala na akong pangdadagdag. Okay yun. Marami na yun. Joke lang. Biyaya yan. Okay lang. Iiyak ako kaya gusto ko magpatawa. Hindi, naiiyak ka rin. Iiyak ako kaya nagpapatawa na lang ako eh. Hindi. Gina, tama na yan. Huwag na umiyak. Salamat na ako. Mag-iiyakan lang kami dito lahat eh. Oh. Naiiyak na rin. Hirap na ako. Nakita mo. Masinang kamay ko. Oh, sige na, tama na yan. Oh. Sige ko. Ay, Dahil pahinga na kayo. ayoko magutom ang mga Matutulog anak na. ko. Ano to, Ako, kakagising lang? anak, Ano ayoko to? magutom. Hindi ako maramot. Huwag kang maramot. Oo. Nayat Huwag daw tayo. alisin mo sa'yo. Hati daw kayo ni kadamutan. Tito Oslek. Hati daw tayo. Hati daw kayo ni Tito Oslek. Oo. Oo. Gina, kunin mo na, Tito Oslek. Baka magbago isip ko. Hati mo kami, salamat po sa nagpili. Hati mo. Oo. Eh, wala teacher, wala pa sound. Wala pa sahod eh. alam ni Lalay. Wala din siya eh. Wala pa sa sahod eh. Sahod. Alam Gina. Oh. Ha? Oh, sige na. Balis na Oh, ako. sige. Oo. Salamat. Sa apo ko, ha. Yan, tsaka sa Salamat mga din sa sponsor. inyong Kay dalawa. Ate Laura. Babe, Kay Tita tsaka- Bebs. Laura. Laura. yun. Laura Thank Berakit. you. Yan. Oh. Sana tumagal pa buhay nyo sa pagtulong nyo sa kapwa nyo. Yun! Tita Rosa, ano sabi mo? Tumugang yung ilong mo. Salamat po Ayan, sa Tita pagtulong Rosel. sa nanay ko. Sa Ayan na. Grabe umiyak. Napakabuti niyo. Yan. Salamat. Iyakin din po yan. Ba't kapag umiiyak kayo, umungang yung ilong nyo? Sa akin, di naman. Laman na pitaka ako, Dahil- nakalaman, nagpumari. Ay, naku, yan na. Tara, alis. Tumawa si Lalay. Oh, sige na, nanay. Okay na. Naman eh. Binigyan ako, nagbenta siya eh. Nakalaman. Yan, grabe. Ang ganda-ganda ng pagod namin dito. Pinaiyak mo lang kami. Natutuwa sa vlog ko tapos pinaiyak mo lang. Di bali, tumawag kasi agad eh, kanina. Pasapas pa ako Jay, nanay habang anong nangyari sa tita mo? Ba't di mo sinabi sa akin? Sabi ko, Ate Laura, ang dami ko na rin kasing nailapit sa'yo, kako. di ba? Sabi, hindi yun. Alam, parang di mo ako kilala. Sabi niya, ayan o. Tignan mo yung Gcash mo. Nag-uusap pa lang kami. Pagtingin ko, meron nga naman. Binili ko na agad ng grocery, yung mga kailangan niya. Sabon, tinapay, tas gatas nila ni Thank you tita po, mo. thank you po. Salamat po. Yan. Thank you po sa kay Laura Beer. Sa kay Ate Laura Berakit. Kaya kay Tita Babes, bali pinagsama ko na ha. Pinag-isang video ko na lang para isang bigayan. Pero tutusin po, hindi pa yon lahat. Ate Laura, alam mo naman na, napag-usapan na natin. Hindi ko na kailangan sabihin dito. Oo. Ayan na, namimigay na. May Ay, nginga. sila ko baka malimutan ha. Pambili yan, na 20, tigli-5, kayo tigli-5. Oo, ate. Ito, hati tayo. Ito na lang pera. Ito. Ito, ang malaki, hati Yun, tayo. 20. Ito? Oo. Hijak lang. Ito Okay, Tita Mai, pagaling ka dyan. Wag mong, Yeah, thank you. wag mong ano yun ha. Wag mong ano muna, iugas mo ng pinggan ha. Hindi nga kumikilo si nanay. Ako nagagamot yan. Ay, ikaw ba nagdinis na? Oo. Napapaligo. Ika na nga, bili na tayo. Hugasan mo. Papalit ko muna to. Hindi naman pwede siya yung magkukus. Dito, Si Ople ka ngayon, si Ople ka usapin ay, mo. tayo, shoutout mo pala yung mga kailong natin. Dali. Dali, labas ka dyan. Si Rona, si Rona. Si Rona, yan, shoutout sa mga kailong, mga team ilong. Rona, Oh, maganda naman yun si eh. Jennifer, si... May 23. Si ano, Ate Lay, yan. Si Latin Matet, yung mga kailong yun. Ang founder nila, si Nathan, yan. Yung mga... Siyempre, maraming salamat sa lahat ng... Pilipino. Ha? Yan ang Pilipino. Pag matangos ilong ni Pilipino? Matangos ilong ko, paano yan? Pilipino. Yan. Yan, maraming salamat sa walong umpay na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you, Ate Laura Berakit Official and Tita Bebs. Yan, thank you. Bali, abangan nyo na lang kung ano pa yung ibinigay na iba ni Tita Bebs sa mga susunod kong video, no? So, may mga binigay pa siya bukod kay nanay. Yan. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.